Calmoseptin is effective and can protect to heal the irritations of skin of baby. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! For today's video, ituturo ko sa inyo kung paano gamutin ang rashes ni baby. Ito, hindi naman recommend sa lahat dahil pwede kayo magpa-check up sa doktor kung ano ang tamang gamot sa rashes ng baby nyo. Kung saan sila hiyang or gagaling yung rashes ng baby mo. Ito kasi yung gamit ko sa rashes ni Ella. Effective kasi ito kay Ella. So, baka mag-effective din sa mga babies nyo. Ito siya guys, Calmoseptin, zinc oxide plus calamine. Yun guys, ang cause kung bakit na-irritate ang baby at nagkakaroon ng rashes ay dahil minsan sa init at sa bacteria or sa mga viruses. Pwede natin itong gamitin. Calmoseptin, meron siyang zinc oxide plus calamine. A multi-purpose moisturizer barrel ointment which protects, soothes, helps promote healing of skin irritations. Oh, ayun, paano nga ba ito ginagamit? 2 to 4 times mo siya gagamitin. For example, ayun, hugasan muna si baby ng mild soap, like Johnson. Tapos, i-dry mo siya. Punasan muna si baby. Yung lalagyan mo ng damot. Kunyari, for example, sa singit niya, or sa mga rashes niya, ayan, ilagay mo to, apply mo to every 4 hours. Tapos, palitan mo siya ng diaper. This is good for baby. 2 to 3 days lang, magaling na yung rashes niya. Ito, ipapakita ko sa inyo yung reason kung bakit nagkakaroon ng rashes sa baby or irritations.